Tayo po'y dadako na sa importanteng bahagi ng ating pong pagtitipon. Ito po'y walang iba kundi po yung uh, pagkain ng ating kaluluwa. Kahapon po, uh, galing po ako, uh, nagsimula po nung Webes pa hanggang kahapon po, Uh, bahagi po ako nung nangyaring National Men's Convention po na naganap po sa Camp Jabe sa Dasmariñas, Cavite po. Ang aming pong target ay 120 men. Ang nakakatuwa po, ang nag po mula nung Webes hanggang kahapon po, 157. Pwede po bang palakpakan natin, Dakilang Diyos? God is raising up an army at natuwa po kami kasi po yung mga lalaki ron talaga po pag magpurit magpasalamat po talaga nayayanig po yung lugar kung magtalunan kung paano po sila magsayawan magsigawan po magtaasan po ng kamay wala po kami pakialam sa po sa mundo we were really lost in the presence and love of God po ron nakakatuwa pong tignan kapag ang mga ama ng tahanan po ay nangunguna para putuklasin ang karunungan ng Diyos para po sa kanilang buhay. Now, doon po ako magsisimula sa ating pong pag-aaral ngayong hapong ito tungkol po sa kaalaman. In what we call po sa wikang Ingles ay knowledge. Meron po mga nagsabi kasi na ang karunungan po natin ngayon ay naging sumpa dahil kung natatandaan niyo po nung ang ating uh, amang si Adan ay nandoon po sa paraiso, meron pong ibinigay na isa lamang kautosan ng ating Diyos. Alam niyo, nakalungkot isipin to. Alam niyo po ba? Iisa na nga lang yung utos. Hindi pa nasunod. Hindi pa na, na ano, uh, hindi pa natin na, na obey po. Imagine nyo, isang utos, sumablay tayo, tapos ang dumating si Moses, nadagdagan pa, naging sampu. sampu yung isa nga, di natin masunod eh. Yung pang sampu. Tapos dumatapos po si Moses, dumating mga pariseyo. I think naging 326 rules na po, na mga batas na. Lumampas pa hu yung ano. Expected natin, yung nga isa, hindi natin mas ano, masunod, yung pang sampu. Yung sampu nga, hirap na hirap tayo, meron pang 300 plus. So, sabi po kasi doon sa utos doon sa paradise po, lahat ng bunga doon sa hardin pwedeng kainin. Tama ba, ba yun? Lahat, maliban sa isa. Malib maliban sa isa at 'yung pong puno na 'yon ay puno na kusang ang bunga po ay pagkaalam ng masama at mabuti. It is the knowledge, it's the tree of the knowledge of good and evil. So when they eat of the fruit, nung kinain po ni Leon, they have gained knowledge. Nagkaroon sila ng karunungan. Pero ibibigyan ko po ng, ano po ito, differentiation po o classification ko, anong klase itong karunungan po ito. Ang totoo, isa lang naman po ang nalaman nilang karunungan dun eh. Uh, papaalam ko po sa'yo pero bago po lahat let's just read po ito pong title natin ngayon sabay-sabay po natin basahin 1, 2, 3 The power of knowledge. Meron pong sinabi yan, knowledge power. Kung natatandaan niyo, minsan patay na po yung merong ano niyan, TV niyan. Knowledge power. <clears throat> yung pong may barong, nahati sa likod. Oo. Okay. Kapangyarihan ng kaalaman. Now, <clears throat> gusto ko lang pong ipaalam sa iyo, nung ginawa po ng Panginoon ng San Libutan from day one hanggang day 6, after po nung day 6 po, ang Panginoon tinignan lahat ng kanyang ginawa, ng kanyang nilalang. At nung makita ng Panginoon yon, siya ay natuwa at ang sabi niya, it is good. Tama po ba yon? Lahat nung nakita niya ay mabuti. So kung aking pong ipapahayag sa inyo, ating pong i-analyze, nung araw po, nung ginawa ng Panginoon lahat at nilalang si Adan, There was no knowledge of evil, only knowledge of good. Ulitin ko po. Noong araw po, ang tanging kaalaman tinatamasa po ni Adan. Tungkol po sa kalikasan, tungkol po sa uh, nilalang ng Panginoon sa lahat ng bagay, everything was good. Tama po ba 'yon? So the only knowledge is good. Pero, pero pong puno doon, sabi, may kadagdagan eh. Knowledge of good and evil. Amen? Kaya po, ang totoo, the only knowledge na dinagdag lang po doon kay Adan, nung kinain nila yon ay sila'y nagkasala. Yun lang. Other than that, wala naman pong naging katalinuhan sila eh the only revelation, ang tanging kahapayagan na, na, na napunta po at nakamit nila Adan, hindi naman po yung pagkaalam pa ng higit lahat eh. Kundi sila ay sumablay. Ilan po. So talakahin po natin to. So, talaga po bang sumpa ang kaalaman? Hindi po. Eh, knowledge is not bad. Sabi po rito, ang maling kaalaman o wrong knowledge ay nakapapatay at nakapangwawasak. Ang tamang kaalaman ay nagtataguyod at naghahatid ng buhay. Sa wikang Ingles mo, sabi po riyan, wrong knowledge kills and destroys. Right knowledge builds and leads to We will go deeper po sa ating pong pag-aral. Ang basihan po ng ating pong verse ngayon ay dyan po. Sabi po doon, uh, You will know the truth. Malalaman nyo ang katotohanan. And the truth will set you free. From John chapter 8 verse 32. Ngayon, Meron pa lang isang tao na mas higit pa ang karunungan kaysa Solomon, di ba? Sabi natin, the wisest man on earth is sino? Si Solomon, pero bago pa si Solomon, meron pa pa pinaka matalino. Highly, most highly intellectual being that God has created. Alam niyo ba kung sino yung pinakamatalinong tao na yon? Do you know who is it? Alam niyo po ba? Tanoyin sa akin sino? Ito po, si Adan. Before Solomon, Adam was the most intellectual, highly intelligent being that God has created. Ipapaalam ko po sa inyo kasi totoo, nakakatuwa po ito eh. Alam niyo, pinagpala talaga si Adan eh. Bless na bless po kung tayo. Kung si Adan po hindi nag nagkamali sa pagsunod niya sa Panginoon, hindi po siya sumuway. I think all of us po, hindi na po tayo gagastos ng libo-libo pa mga pera po sa pag-aaral. Kung hindi po nagkasala si Adan, hindi na po tayo mahirapang pa mag-review na mag-review. Hindi na po tayo magkakukumahog pa na maghabol pa para sa ating grade. Adam was the most intelligent. Bibigang ko po kayo ng katunayan. Mismo ang Biblia nagpapahayag. Genesis chapter 1, verse 26 hanggang 27 po. Sabi po ng Panginoon doon, Likhain natin ang tao sa ating uh, kawangis at ating larawan. Sabi niya, let us make man, create man in our likeness and image. And after that, sabi po ng Panginoon, pangasiwaan natin sila, silang mamuno, silang mga laga, silang mga siwa sa lahat ng aking nilalang. Let them rule the creation. So imagine nyo po yan. Hindi po sinabi doon sa Genesis chapter 1, mula po sa 26 hanggang 20 po, makita nyo po yan. Walang sinabi roon na, gawin natin ang tao sa ating larawan at kawangis tapos pag-aralin natin sila sa kolehiyo Baya mo mag-aral siya ng political science, administration, management. Hindi po. Hindi niya sinabi mag-aral muna siya bago niya pangasiwaan ng sanlibutan. Hindi. When God created Adam, sabi niya, let them rule immediately, instantly, automatically. Meron pong kaalaman. Meron pong pananaw. Meron pong malalim na pangunawa kaagad si Adan kung paano pangasiwaan ang sanlibutan. Amen? Hindi tulad po natin, kailangan mag-aral pa tayo. But Adam already knows how to rule the earth. Pangalawa pong katunayan po na matalino po si Adan. Doon po sa chapter 2 ng Genesis po, God has asked Adam to name the animals. Tama po ba yun? Genesis chapter 2 verse 18 hanggang 19 po, sabi ng Panginoon kay Adan, uh, It is not good for man to be. Hindi po tama na ang tao ay mag-isa. Kaya sabi niya, Bibigyan ko siya ng katuwang. Pero nakakatuwa, pinadali niya mga hayop. Tapos, nung dumating po yung mga hayop, sabi ng Panginoon, titignan ko kung ano yung papangalan niya, kung ano yung pangalan niya, yun ang magiging pangalan nun. Now, I will just tell you this point, emphasize. Ang bigyan ng pangalan, ang lahat ng hayop, ay hindi po kayang gawin ng bobo. Amen? Hindi po kayang gawin niya ng isang taong moron o stupid po. It will take a highly intelligent man to name all the animals. Tandaan nyo, isa lang alang ano, species eh. Katulad ng aso. Ang aso po, dami pa mga klase niyan. May poodle, may bulldog, may German Shepherd, mayroong pong Dalmatian po, mayroong pa tinatawag natin na Labrador. Ang dami po niyan. Mayroong tinatawag natin na Chihuahua. Isa pa lang yun. Aso pa lang yun. Ang dami ng species nun. Tapos ang ginawa pa ng Diyos, tinawag si Adan to name all. I would just emphasize that. All the animals. That proves that Adam is highly intelligent. Amen? Adam has this great knowledge. Now, ipapaliwanag ko po sa inyo bakit meron pong tinatawag na karunungan si Adan. Genesis chapter 2 verse 7 po. Sabi doon, God formed man on the dust of the earth. And then after po doon, sabi doon, God breath, hiningahan. Hiningahan ng Diyos ang ilong. God breath into the nostril of Adam, the breath of life. That breath of life po, yung pong, yung pong hininga pong yon ay Espiritu ng Diyos. When Adam received itong Espiritu ng Diyos, itong breath of life, Adam became a living being. Siya'y naging isang buhay na nilalang. Dahil doon sa spirito na yun. Dahil doon sa hininga ng Panginoon. Dahil doon nagkaroon bigla ng tinatawag nating katuturan. Ang isang hugis ng tinatawag natin ng galing sa lupa. Na buhay at nagkaroon ng tinatawag nating purpose. Praise God. Now, tingnan niyo po ito. The spirit of man, yung spirito ng, ng, ng tao at ang spirito ng Diyos, nag-uugnayan. Nag-uugnayan po yan. Alam niyo, pag nag-uugnayan po ang spirito ng tao at ang spirito ng Diyos, I tell you this, hindi na kinakailangan ni Adang mag-aral sa kolehiyo. Dahil po ang isipan ng Diyos, ang damdamin ng Diyos, ang karunungan ng Diyos ay kanya pong ipinagkakaloob kay sabang habang sila po ay nagpapalita ng usapan, habang nagkakaroon sila ng fellowship, habang nagkakaroon po sila ng conversation, each time they walk together, each time they saw something, God says, ito creation ko, ito ganito ang ginawa ko tuwan-tuwa ako nung dinisenyo ko ito. Alam niyo, nakakita ako ng ano, ah, nag-isip ako ng isang ah, insekto na lumalakad sa sinulid kaya gumawa ako ng gagamba. At ito paraan kung bakit siya nagkakaroon ng sinulid. Nag-uusap sila. At alam mo, wag mong basta papatay niyan kasi yan ang kumukuha ng mga lamok. Amen? Kaya walang dengue noong araw. It's time Adam and God talk the mind of God was being bestowed in the mind of men. Kaya si Adan, highly intellectual being. Amen? Matalino po siya. Marunong siya.